19 days no upload. Here's why. Magandang araw mga ka-studio. Kumusta po kayo? Pasensya na po kayo at medyo matagal-tagal po kami hindi nakapag-upload. So based po sa title natin po, 19 days po hindi kami nakapag-upload. So sasabihin ko ngayon yung rason kung bakit. So unang-una mga ka-studio, ako po ay nagkasakit. So first po na dumapo po sa akin mga ka-studio ay yung mga rashes po. Yung buong katawan ko po, nagkaroon po ng rashes dito. So grabe po, pulang-pula po. So akala ko po tipdas yun. Kaya minadali ko agad pumunta sa isang private na doktor. So nagpa-check up po ako. Tapos sinabihan ako ng doktor na mag-quarantine po. So sa sarili kong kwarto, mayroong kwarto dito sa bahay. Nag-quarantine po ako kasi mahirap na po. Kasi mayroon kasing bata ba. So yung sinabi ng doktor sa akin na mayroon po akong isang viral infection po. So nakuha ko po siya sa either po sa tao po na mayroong sakit na dumapo sa akin or kaya po sa hangin daw ba, dala daw po ng hangin. So parang airborne po yung nangyayari. So kami po, ang Bisaya Studio po halos hindi po lumalabas. Grabe, sobrang strict po namin mga studio. Halos nasa bahay lang po kami palagi. Pero kahit ganoon po, mahirap po, iwasan po kapag airborne na po yung mga virus na tumutira sa amin. Kasi umalabas lang po yung, ng bahay, yung kapatid ko para kumuha po ng mag-consume ng pagkain. Bibili ng mga pagkain sa palengke, ganyan lang po. Madalas, hindi talaga kami lumalabas at wala kaming mga, anong tawag dyan, mga laglaag sa Bisaya pa ba. Sa Tagalog, hindi kami na umasyal sa ibang lugar dahil nga sa pandemic ba. So yun nga mga studio, balik tayo doon sa sakit ko. So after 5 days po, luckily po, nawala po yung mga rashes ko. Pero nagkaroon po ako doon ng sobrang sakit ng ulo ko ba. Tsaka mayroon po akong lagnat na on and off. Tsaka dahil din po sa rashes, nagkaroon ako ng ubo at sipon ba. So nangamba po ako nung mga panahon na yun. Kala ko anong sakit na yung COVID ba. Hindi. So after 5 days po, bumalik po ako sa isang yung private na doktor. Kaya binigyan niya ako ng mga gamot. So yun nga po, nag-fight po ako noon. Yung katawan ko, grabe po, sobrang hina ko po talaga noon. Grabe po yung kapag kakaupo mo lang, kakatayo mo lang, pagod ka na. So yun po, sobrang hirap po. Grabe po yung struggle na ginawa ko noon. Tapos yung family ko, mahirap din ba kasi malayo ba. Naka-quarantine ako sa sarili. So si Mrs. na po talaga yung nagbibigay ng mga pagkain ko sa labas ng kwarto po. So ganun po yung nangyari ko. Ang hirap po talagang magkasakit mga ka-studio. So sa masabi ko nung panahon yun, hindi ako halos makatulog ba. Ilang araw din yung mga 3 days, hindi ako makatulog ng maayos. Tuwing gabi hindi ako makatulog. Grabe po, mayroong mga panic attacks na nangyayari po. Sakit ng ulo ko talaga dahil sa kulang yung tulog ko ba. So kaya nga doon, kapag kulang kasi yung tulog mo mga studio, kahit ano yung pupasok sa utak mo ba, masakit pa yung katawan mo, yung ulo mo, tapos ano-ano pang pumapasok, mahirapan ka talaga makatulog. So yun nga, luckily po, after ilang days po, mga 7 days ko na quarantine, nawala yung lagnat ko. Tapos unti-unti akong nakatulog. Umaga, after kong kumain, makatulog agad ako ba. Tapos gabi yan. So yun, doon ako naka-recover mga studio. Tsaka walang gana sa pagkain talaga. Lagi akong lugaw ba. Kahit yun nga yung nangyari, kahit wala kang ganang kumain, dapat mong kumain. Kasi kailangan ng katawan mo ba. Kasi hindi maka-recover yung katawan mo kung hindi ka kakain ba. So kahit gaano pa yun, wala pang lasa yung pagkain mo, kain ka talaga para sa pamilya mo ba. So yun nga mga studio, luckily po after around 12 days, yung nakasakit ko kasi dumaan pa ng rashes Medyo matagal yung nawala yung rashes ko ba. Nasa 7 days bago nawala. Sinabi ng doktor na hindi na daw, pwede na daw makalabas at hindi na makakuha na. Pero yun nga, nag-quarantine pa rin ako kasi for safe lang dahil mayroon kaming bata ba. So yun mga studio, mga 12 days
bago ako nag-recover yung katawan ko ba. Kasi yung mayroong mga time nung hindi pa nag-recover, mihinga lang ko ba, nahirapan ako sa paghinga ba. So siguro dahil yun sa mayroon akong sipon at sa ubo. Pero yun nga, nagpapasalamat ako sa lahat po ng mga relatives ko na tumulong sa akin po para magbigay na encouragement ba, magpatuloy ba. Tsaka nagbigay sila ng mga gamot, yung kahit anong mga herbal aside from gamot na binigay ng doktor sa akin. Kasi yung gamot na binigay ng doktor, dapat mo kasing kumpletuhin yung pag-inom ba. Kahit alam mo na, akala mo na walang epekto, kung 5 days pa lang, sinabi ng doktor na 10 days mo inumin, dapat hindi ka talaga mag-switch ba. Kasi yung doktor talaga yung may alam ba. So kung mayroon kayong ubo, sipon, suggest lang mga studio, pagpatuloy nyo lang kahit alam nyo na sa palagay nyo na wala epekto, mayroon niya epekto. Paunti-unti po kasi yung gamot kasi hindi na titik effect kung kapag kulang ba, yung dosage ba. So yun nga, unang-una po sa lahat, salamat talaga ako sa May Kapal mga studio na binigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon po na buhay po para sa akin to ba. Maraming salamat po talaga. So, binigyan niya ako ng lakas na makapagpatuloy, makarecover yung katawan ko ba. Kasi mahirap talaga mga studio yung makasakit ka. Parang sa palagay mo, magiging down ka talaga. So, kapag magiging down ka at nagpanik ka, mahirap talaga. Lalo na yung mga time na mahirapan ka sa paghinga ba. So, dapat talaga yung sarili mo, hindi ka talaga magpanik mga studio at fight lang po. Tsaka, yun nga, maraming salamat sa May Kapal, sa lahat ng relatives na tumulong sa akin mga studio. Sa doktor po na yung private doktor po na nagbigay ng mga gamot sa akin po, talaga effective yung mga binigay niya. Tsaka yung gamot po talaga na nakatulong po talaga sa akin mga studio para makarecover po ako. So yun nga, suggest ko mga studio, since kayo kung wala kayong sakit, kung mayroon kayong time po, spend wisely po yung time nyo, spend it with your family po. So importante po talaga yan. Kasi yung family talaga, yun yung nagpagbibigay ng saya sa inyo mga studio. Tsaka kahit simpleng bagay lang po, yung mga panahon po na nagtatrabaho kayo, ganyan, mayroon kayong day off, spend nyo sa pamilya nyo po, kahit simple lang po na magkasama kayo ba, magluto, mag-ihaw ng isda, ganyan, kasama mo lang yung pamilya mo, kasama kayong kumain, kasama kayong manood ng TV, ganyan ng mga times, dapat i-treasure nyo yung mga studio at yan yung i-prioritize nyo po. At huwag palaging trabaho po, bigay po kayo ng time sa family nyo talaga. Kasi life is short po, dapat live life to the fullest po tayo mga studio. Mahirap po talaga magkasakit, mind you po. Pero ngayon po, tuwang-tuwa kami kasi naka-recover po talaga ako. So, makakabalik na kami ng video at marami pa tayong videos na gagawin po. At asahan nyo po sa sunod po namin ng mga vlogs po. Dahil po, malaking pasalamat talaga namin na naka-recover ako. More on charity po yung mangyayari mga studio. So mag-additional po kami ng mga charity po na videos ba. So abangan nyo po sa next na upload namin, magiging charity po yan mga studio. Dahil nga napapasalamat tayo, mag-share tayo ng blessings po. Kasi yung blessings talaga, kapag dumating sa atin mga studio, kahit mayroong sakit, kung mayroon talaga nakasuporta sa inyo, patuloy pa rin po yung mga blessings pa na dumadating. Kaya sa lahat po ng mga naghanap sa amin po, nag-message, nagtanong kung ano bang nangyari, kung bakit nawala kami, bakit hindi kami nakapag-upload. Maraming salamat po talaga sa lahat ng concern nyo po. So, isa po kayo sa nagbigay ng encouragement sa amin po para magpatuloy po. So, once again mga studio, maraming salamat po sa lahat. Pasensya na po kayo at hindi kami nakapag-upload. Pero na po, Bisaya Studio is back na po. So, yun na po mga studio. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye.